Hello guys, ngayon ipapakita ko sa inyo kung paano gamitin yung OBS para makapag-live kayo sa YouTube. So simple steps lang po tayo. So unang-una, mag-add ka ng scene. So ito na hinad ko, scene 4. So after mo makapag-add ng scene, dito, ito yan, scene. So after nito, sa sources, click mo yung plus. So makikita mo may mga option ka rito. So sa ngayon, gagamitin muna natin is image. So image. So click OK muna. Pwede mo i-rename to. Click OK. And file. File kung nasaan nakasave yung image na gusto mo. So browse tayo. And sa akin, pupunta ako ng pictures. So let's say I'm gonna use this relax. Okay, click OK. So nakita mo yung deep align dun sa screen natin sa display. So ang gagawin lang natin is click and right click, go to properties. Okay, transform and click natin itong stretch to flip, stretch to screen. So automatic fit to screen yan. So may stretch lang ng konti pero okay na rin pag nasa view ng YouTube. So next is mag-add tayo ng source natin na media or yung sounds na gusto mong ilagay. So pwede tayong mag-add from downloads na music or live galing sa YouTube. So ang gagamitin ko is browser. Okay. So ito, URL means link sa YouTube, or click mo tong local file. So local file means is nakasave dito sa computer mo. Okay, pwede mo i-browse yung halimbawa music mo. Ang akin is ito. Okay, so save mo lang. May maririnig kang sound dyan. Okay, or kung gusto mong palitan, unclick mo to. So go to YouTube. So YouTube tayo. Search natin ng link. So type mo yung gusto mong link sa OBS mo. So akin, ang ginagamit ko is Creative Commons. So lahat ito is pwede mong gamitin. So halimbawa, ito ang gusto mong gamitin. So relax music tayo. So copy mo tong link nito. Okay, copy the link, go to OBS and paste the link. So click mo to for audio para makontrol mo yung audio sa OBS and refresh browser. Okay, para mag-automatic refresh yung link mo ng music. Okay, and so pagyan tayo dyan. So ito na yung link mo galing sa browser. Okay, so ilalagay natin siya sa likod ng image. Paano mo gagawin yun? So dito sa baba, so nasa taas yung browser, click down, automatic mawawala siya.
So, mapupunta siya sa likod ng image. Okay. So, next is text. Pwede rin tayo magdagdag ng text. Bawa ito. So, click OK. So, ngayon dito, pwede mo nilagay. Please subscribe. So, andito na siya sa taas. So, automatic lumalabas na yan. So, select font. Kahit anong gusto mo dyan, pwede mong gamitin. So, kung kahit ano lang din ang ginagamit ko, kung ano yung gustuhan. So, I will use this. Okay, and make it bold or italic. Can adjust size, font size. Okay, and click OK. So pwede mo siyang i-move kung saan mo gusto. So halimbawa ito dito. Okay. Kung gusto mo, if you want to add some scroll or yung gumagalaw, so punta ka tayo dito, pakita ko ulit, right click, filters, so click plus, add tayo, ito yung scroll effects. Okay, scroll, click, and makikita mo ito horizontal speed. So horizontal speed, so ito yung pakanan, or gusto mo pa kaliwa, yan. So, depende sa'yo kung gaano kabilis ang gusto mo. So, diba yan. So, close. So, yan na siya. Okay. Pwede mo i-adjust. Pwede mo pahabain itong text mo. So, copy mo siya. Then 1, 2, 3, 4, 5. Paste. 1, 2, 3, 4, 5. Paste. So click OK. So nakita mo. Binilang ko lang yung space para pantay-pantay yung space dito habang nag-scroll siya. Ngayon, okay ka na. Ito na yung simple mong i-live stream. So ngayon, punta ka sa YouTube channel mo. Okay, click, go to live. Yan, new stream. Test natin. Test. Okay, copy and paste sa description. Add ka ng thumbnail. Anong gusto mong thumbnail dyan? So, halimbawa ito. Click. Okay, kung wala ka nang gustong baguhin, click mo na ang create stream. Now, nakikita mo tong stream key. So, ito yung kukunin natin. Ika-copy paste natin siya sa OBS para mag-link yung OBS dito sa live mo sa YouTube. So, kakopy ko siya. Go to OBS. And then, settings. Dito sa baba, settings. Okay, go to stream. And here, paste, click apply. So sa settings, nakikita mo rin is output ng audio.
in video. So video, ito yung screen size. So ang ginagawa ko is pinapareho ko siya dun sa screen size ng image. So check the image. Okay, properties. Okay, and filter. So okay. So let's check output, audio, video, and stream. And this sa stream nga pala, always select YouTube if you're using YouTube. Then Facebook, pwede ka sa Facebook kung saan mo gusto. Pero ngayon YouTube lang tayo. Okay, and okay. So ngayon, i-click na natin ang start. Ayan. So, streaming na. So, punta tayo ng live mo sa YouTube. Antayin mo. Excellent collection. And itong go live, pwede mo na siyang i-click. So, hintayin mo lang few seconds. And okay na. Now, okay na. Diba? So, i-click mo lang tong with sounds. Makakontrol mo dito yung music mo. Or, dito makakontrol mo yung music or dun sa OBS mismo. Dito. So, kailangan laging naka-open itong music mo dito. So, para makakontrol mo dito sa browser. Alright. So, sana may natutunan kayo. Hanggang dito na lang.